Hindi ininda ng miyembro ng LGBT community na si John Lloyd Peralta ang init habang nakasuot ng gown at heels sa katatapos lamang na BBM Caravan sa La Union. Well, mainit po sobra. Tapos nakakangalay lang po sa pamasakit. Ganon. Lalo na tanghaling tapat. Sobrang init po. Ganon. 2 to 3 hours. Ganon po. Pero carry lang. Ang ilan nag-alam Mickey and Minnie Mouse as Santa Claus. May isa namang nagsuot ng kaserola bilang helmet. Ang isa naman ay umakyat pa sa arko ng Agoo para iwagayway ang pulang watawat. Humigit kumulang 40,000 BBM supporters ang nagpalista para sa motorcade. Hindi pa kasama dito ang mga nag-abang sa labas ng kani-kanilang bahay. Sumatotal na sa 100,000 katao raw ang nakiisa sa caravan. Ang mga taga-unang distrito ay nagsimula sa Sudipen. Sa bayan naman ng Rosario nanggaling ang mga taga-ikalawang distrito. Nagsalubong at nagkita-kita sila sa Poro Point Baywalk sa San Fernando. Hawak ngayon ng La Union ang record high at longest BBM caravan. Siyempre happy tayo doon na yung tipong ang daming volunteer, yung hindi mo kailangang mabayaran, hindi mo kailangan ng libreng gasolina para lang maging volunteer, yung mismong eager mo at tulong mo para kay Bongbong Marcos sa pagka-kandidatura niya sa presidente. Humigit kumulang 80,000 BBM supporters naman mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang dumalo sa BBM Motorcade Caravan. Umabot ito ng halos 3 oras. Nasa 10 hanggang 15 kilometro ang haba ng motorcade. Patuloy pa rin ang mga isinasagawang caravan ng mga volunteers sa iba't ibang panig ng bansa para maipakita ang suporta kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines.